Ito yung pantata. Ito yung take free lang. Direct supplier, no ka. Turmeric, liniment. Anong liniment? Pakbahid. Panghaplas. Tingin na itsura. Ang galing ito sa mga masakit-sakit siguro. Ano? Ilang piraso po yan? Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero hindi ko alam kung dalawa ang laman ng isa. Dun, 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 dun. Okay.